Hello, magandang umaga sa inyong lahat. Andito naman kami, pauwi na kami. Nandito ang driver. Oh. Salamat sa lahat sa TJF. Nakakapi kami ngayon. Shoutout po sa inyo. Good morning. Oh, ito mga kasama ko nasa likod. Shout out, salamat sa TGIF sa pag-welcome. Sa uulitin po. Shoutout Good my morning. friend. Alis na po kami, TJ. Salamat ulit. Oh. Tan. Oh. Salamat sa lahat. Andito na po kami. Saan po ito? Maraming salamat sa inyong lahat. Pauwi na kami sa Abunakla, guys. Thank you for everything. Thank you sa lahat. Thank you for loving me. Thank you for loving me, for my group family, and also Larga. Team Larga. Take me out, oh baby. So, kasama namin yung Take me out, oh How are you? baby. What? Take